Magandang hapon sa inyo lahat. Ano pong ating latest update sa Bagyong Amang. Kanina alas 4 ng hapon, naglandfall po si Bagyong Amang sa Lagonay, Camarines Sur. Ito na po ang pangatlong landfall ni Bagyong Amang. Una po sa Panganiban, Catanduanes. Pangalawa ay sa Presentacion, Camarines Sur. At ang pangatlo, ito nga po, sa Lagonay, Camarines Sur. Naglandfall na si Bagyong Amang, napanatili naman ang lakas ng hangin nito malapit sa gitna ng bagyo, nasa 45 km per hour. Samantala, ang pagbugso ng hangin ay nasa 55 km per hour. At, mabagal pa rin ang pagkilos o stationary ang bagyong ito. At unti-unting kumikilos pa northwestward. At inyong makikita sa ating latest image galing sa Himawari na maulap ang kalangitan sa malaking bahagi ng Luzon dulot ng Bagyong Amang. So, ito pa rin ang forecast track ng Bagyong Amang na kung saan niya ito sentro ng bagyo ay kikilos pa northwestward malapit sa coastal waters ng region at maaari pong tumama ulit sa Puliluan bukas ng hapon, Thursday, at inaasahan pa rin natin na magiging low pressure area by Friday po sa interaction sa lupa. At maaari po bukas ay magiging low pressure area itong si Bagyong Amang. At dahil pa rin sa Bagyong Amang, meron pa rin po nakataas, mga lugar po na sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ang mga lugar po ay sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, Burias Island, Ticao Island, Laguna, Aurora, Quezon, kasama Polillo Island, Rizal, Bulacan, at Nueva Ecija. Ang mga lugar po dito ay makakaranas o inaasahan po natin na magiging maulan at may kasamang pabugso ng hangin. So, mula ngayon hanggang bukas ng hapon, may inaasahan po tayong malalakas na pag-ulan sa Camarines Provinces at Quezon. At sa susunod na 3 araw, mula bukas ng hapon hanggang Sabado ng hapon, may inaasahan pa rin malalakas na pag-ulan sa Calabarzon, Metro Manila, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Camarines Norte, Camarines Sur, at sa southern portion ng Aurora.